Mga junk shops sa Pozorrubio, gagawan ng imbentaryo. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Susuyurin ng Pozorrubio Municipal Environment and Natural Resources Office ang lahat ng nag-cooperate na junk shop at junkyards upang magsagawa ng imbentaryo kasabi ng pagtatala sa mga manggagawa sa informal waste sector. Ito ay base sa kautosan ng lokal na pamahalaan na may layuning matukoy ang kalakaran sa mga pasilidad hanggang sa makagamitan patungkol sa pagre-recycle ng basura. Target din na maisyuhan ng permit at clearance ang mga junk shop upang maging otorisado dahil sa malaking gamparin nito sa kalusugan ng mga residente. Sa pamamagitan nito, pinalalakas ang aksyon at inisyatibo sa pamamahala ng mga basura sa mga komunidad, magkaroon ng nagkakaisang hangarin na mapangalagaan ang kapaligiran habang nakatutulong sa mga manggagawa. Kasama mo mula dito sa IFM Degupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.